kasama natin ang Billionaire Gang Yan! at editor. Nasusubukan natin sila sa Guess the Sound Effect Challenge. Yo! May sound effect yan. Example. Paano mo, tatanggalin ko yung sombrero, may sound effect to. Balot! Sino yun? Si Bostoni. Simple lang naman ang mechanics na to. Meron lang kayong 40 seconds para i-reenact yung picture na ipapakita sa inyo. At simulan na natin ang challenge. Oh, VG! Bato-bato kayo kung sino manalo siya magsisimula. Okay. Okay. Papakita ko lang sa inyo yung picture ha. Tapos i-reenact mo na. Ready ka na? Oh. Meron ka lang 40 seconds para i-reenact mo to. Okay. Salon! Kidlat! 10 seconds. Animals na ba Pare, to? ito na pare. Shower! Bingo! Take note namin, hindi ganun. Ito ang tunog ng shower. Saka pa yung pusa yun. Ganito yung tunog ng shower. Loose. Oh. Huwag na kayong mag-away. Panalo na kayo, 10 puntos na kagad. Sila naman. Editor naman. Iyan ha. Ready ka na? Bowl! Bowl tayo! Ano? Flash! Yes, ba? Mali. Sinabi na. Wala! Flashing a bowl yun eh. Okay, decision. Mali. Boy, eto. Boy, ready ka na? Ready na. Ay! Alam ko yan! Sports car! Mali. May ganda dyan! On the jet plane! Mali. 20 Jet seconds. plane! Focus! Jet plane! Aircraft! Batman! Aircraft! Jet plane! Airplane! 10 seconds. Special force. Ano sinabi mo? Special Kanina force! pa sinasabi boss, jet plane no? Pagkakarinig ko kasi jeep plane eh. Puta! Ano yun? Ano yung host na to? Puro naman boss, mas paano nagkaroon ng jet plane? Jeep plane kasi pagkakarinig ko. Kanina pa kami tapos oh! Okay, sige. Ang sinabi mo ay jet plane. Jet kasi. Jet Oo nga, plane! sinabi Ay, niya! jet. Oo nga, jet. 2 points para kay Labon. Tama, Sergo. Gawa ko yan eh! Kanina pa yun eh! Kanina pa pare! Sabi ko, sabi kasi sinasabi on the jet plane, sabi niya mali daw. Sabi kasi ni boss, di ba jet yun? Kasi yung jet naging jeep plane. Okay, sige. 2 points, 2 points. Ang sasabak naman, team 2. Game. Uy! Okay! Nakuha nila ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay own. Ang official score natin, 2 and 1. So meron ka 40 seconds gone. Your time, start now. Diving. Okay. Alam ko na! Ano? First guess? Yes, dolphin. Ang galing! Hey! Okay, 3 points na sila, Bon. Sila Kiluwa. 1 point. Editors, si Kiko naman. Leoparded! 3, ang BG, ang editor ay 2. shovel! Vacuum! Wow! Editor! Bear! Uy! 10 seconds. Uy, gagi! Uy! Okay, ang ating official score, 5-4, lamang pa rin ang BG. Okay, ito na. The finishing round. Okay, nasa hard level na tayo. Ready ka na ba, Gon? Yes! Sounds lang tayo, walang reenact ha. Okay, your time start now. May tunog pa yun. Meron! Okay. Ano nga? Wala namang tunog yun! Meron yan! Walang tunog yun! May tanong mo kay Makmak eh. Meron ba? May tunog yan. Tunog yan. Pwedeng kapag ano bang mangyayari sa'yo kapag ano. Cobra? Kati! 5 seconds! 3, 2, 1. Umabot na ng 1 minute. Ang tamang sagot Wala namang sound ay May sound siya parang ano? langgam. Langgam. Oh, maga! Parang ano, may sound siya, boy. Paano yung tunog ng
langgam. Ay, para ano? Ay! Hindi yun. Tunog ng langgam, hindi yung kinagat ng langgam. Ayun lang inagat niya eh. Ginagawa ni boss, tunog ng tao yun, hindi tunog ng Kaya langgam. nga. Minsan lang ako manggigil sa mga palaro, baka ito na yun. Sige, ito, sige! Ito kasi ang tunog ng langgam, boss. Tignan mo. Aray! 3, 2, 1, 1 minute. Agila. Uy! Meron kaming connection, naka-bluetooth yan. Boss, connection. Mahusay. Okay, BG, score nyo ay 6. Editor, 5. Okay, game! Oh, no re-enact ha? Baffler. Jeep. Ang hina ng mga to. 45 seconds! Hindi. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up! Ulitin mo ulit. Elepante. Kasi puro motor na motor na natin eh. Boss, kapag nahulaan namin to, winner na kami kasi lamang na kami. Okay, game. Meron ka lang 1 minuto para sagutin to. Are you ready? Ready? Wala pa! Ready pa lang eh. Okay, ready ka na? Walang reaction. Oo nga oh. Focus! Sabi ko sa inyo eh, pahihirap ako kay Sard Devil. Carrots! Yan. 25 seconds. Ay! Godzilla! Hindi. Gorilla? Animal. 40 seconds! 40 seconds! Dragon. Uy! Wali! Boy, wala nang patumpik-tumpik pa. Ang pinakamagaling sa ating sound effects ay walang iba kundi ang Billionaire Gang. Pero pre, ito ha, sobrang nakakaya sa mga editors dahil sila ang laging malupit sa sound effect. Tama! Bakit kayo natalo namin? Ganito na lang, boy. Sa part 2 natin, mas gagandahan pa natin. Ayan, abangan ninyo yung part 2. Boy, kung gusto lang naman nila mag-part 2, wala namang problema. Mas gagalingan natin at gagandahan. Yeah. Okay mga buddy, so yan lang muna sa ngayon. At syempre, abangan ninyo ang ating mga malupitang video pa ulit. Hanggang sa muli mga kaibigan. Like, comment, share, and subscribe. At hanggang sa muli, Bostoni, paalam guys. Peace. Not. Ba't ganun? Di man lang ako sumablay.